isa nasawi, isa na iligtas sa pagkalunod sa Pangasinan ngayong Semana Santa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Nakapagtala ng isang kaso ng pagkalunod at isang muntik ng malunod ang Pangasinan Provincial Disaster Waste Reduction and Management Office sa lalawigan ngayong Semana Santa. Sa isang panayam kay PDRMO Emergency Operations Head Pia Flores, nangyari ang insidente ng pagkalunod noong 3 ng Abril sa isang irigasyon sa bayan ng Natividad. Tinatayang nasa 30 anyos ang biktima at isang bisita, ngunit patuloy pang kinukumpirma ang iba pang detalye. Samantala, isang lalaki naman na nasa edad 40 ang muntik ng malunod ng A4 sa Sual, ngunit agad itong nasagip at naitakbo sa ospital. Sa kabila nito, sinabi ng PDRMO na mas mababa umano ang bilang ng insidente ngayong taon kumpara noong nakarang Semana Santa, kung saan 5 kaso ng pagkalunod at 3 muntik ng malunod ang naitala. Karamihan naman sa mga naitalang insidente ay dulot ng aksidente sa dikya o jellyfish, partikular na sa lungsod ng Dagupan at bayan ng Binmalay, maging sa Estancia Beach at sa Lingayen. Samantala, sa Dagupan City, namata naman kahapon ng hapon sa 6 ng Abril ang katawan ng isang babaeng hinihinalang nalunod. Mananatili naman sa blue alert status o mataas na alerto ang buong lalawigan hanggang ngayong araw. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News! IFM News! IFM News!